Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, simple lang po yung mga pagkain namin pero masarap. Tapos mura pa po. Dahil sa last mga video po natin po, sobrang heavy po ng mga pagkain namin. So inanda po namin today po ay sardinas na ginisa po na mayroong itlog. Mayroon din kami ditong beef loaf na nilagyan din ng itlog. Tsaka buko. Meron din kaming kutsinta at bulad or tuyo. Tapos yung main dish, Noodles with egg. Ayan, ang sarap niyan po. Mainit pa yan. Init pa po. Yan, sa hindi pa kumakain dyan, tara po, sabayan niyo po kami. Tapos shout out din pala sa kaibigan ko ma'am na nag-PM sa akin sa Facebook ba, si Dante Mayake. Shout out Brad. Musta dia Brad, oh. Amping mo dia kay kuyaw dia ron sa oh, COVID des Tamiya. Mga on ta Brad. Tara, pray muna tayo. Bless us, O Lord, and this day gifts which we're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Yan, kainan na po mga studio. Simple lang po tayo ngayon ha. Pero ang sarap po nito. Mapagkain po na yatsak, makaka-relate po kayo. Butong po. Buko juice. Yan. Dito sa akin yung suka. Oo na pang. Hindi. Wow. Yan, init po po. Ay, sorry. Malagsik na. Kainan na to. Kain na tayo. Init pa mga. Sus, aso pa. Kita nga suman. Hindi na kayo. Oo, kainit. Sabaw. Kanya tunahon guys kay mahubas ang sabaw ani. Sarap din to siya kapag mainit talaga. Kain na po tayo. Init pa mo. Lagi. Masarap ito, pangagahan pa, lalo na umuulan ba. Kagabi, umulan, kagabi pa no, grabe ang lakas. Yan po itlog oh. May itlog. Yan. Ang lakas ng uwan kagabi no. Nitulo ko na mo sulod. Tuyo. Ha? Nitulo sa mo sulod. Balay. Ito talaga yung goodbye my head. Wala na talaga siyang ulo. Ay tayo, tuyo. Hinaan lang namin na kasi tsara namin titinig talaga. Yung maingay talaga yan. Yung noodles, perfect talaga pag merong tuyo. Sarap din ganitong tuyo. Ang sarap po. Madaling lutuin, masarap. Nakakatipid ka pa sa budget. Ano? Si Sax po tapos na palang kumain kaya hindi na namin sinama ba. Ito oh, sardinas na mayroong itlog. Diyan kita mo. Wala kang ibang kutsara dyan oh. Ito na lang gamitin natin. Oh, yan na lang kutsara mo mang oh. Sige. Kuha ka mang. Wow. Sarap din ito. Busin ko na to mang. Sarap din ito. Sardinas na may itlog. Pang
Lockdown cravings. Oh. Diyan, no? Spicy na sardines yung ginamit ko. Sarap ng bulad. May kanin pa. Nalimutan ko pala yung yan. Gawasingot kani oh. Beef loaf nga na itlog. Lami kani. Yan mo. Wow, grabe ang laki pala nito pa. Hmm. Hmm. Bulad. Ubusin ko na ito, ma? Mm. Gusto mo ba? Tama na sa akin pang. Ito po yung kadalasang ulam namin, lalo na pag wala pang sahod ba. Ting bitay na. Yan. Ubus na. Grabe singot. Tulo singot ako. Mm. Init pang noodles. Panalo mang. Come on. Sa'yo na yan pa. Meron pa ako. Tumutulo na rin yung pawis ko pang. Shout out kami after nito mga studio. Sa shout out po, dili kami ng one video. Kaya kung nag-comment kayo sa last video namin, sa next na video pa yun may isali. Nakabili po ako kanina ng kutsinta. Kuha ka lang mo. Ubusin ko lang to ha.
Yan po, ang sarap nito. Sa ibang bansa mayroong ganito rin, no? Siguro. Ang sarap, mang. Ang sarap nito, mga kasunyo. Sarap pala ito pang pinising kain, no? Tulo na yung sinusukan. Mm. Shout out muna kami mga ka-studio ha. Shout out Chris Sadia from Cadiz, Negros Occidental. Litaya Mike Tinedero from Oman. Ralph Aguirre, shout out. Daifuku Official. Komandante Family in Cavite. Rose Pagulayan. Isko Zone, ito mayroong channel po. Kaloy TV, meron din pong channel. Opo, maraming salamat. Palagi siya present sa premiere namin. Maraming salamat, Busing. Mr. and Mrs. John Cruz and Jane Gragasin from Kamiling, Tarlac. Lizelda Pili from Davao. Shout out sa anak ni Ma'am Ria Mantel sa Pinas, sina Raymond, Rina at Richel Ria Richard. Laika Bilanige. Daniel James. Junisa Penas. Altia Mandin. Ito, mayroon siyang channel po. Giansedis TV, meron din pong channel. Shout out sa mother ni Ma'am Ginaline Matsuda na si Paulita Dabalos from Kabangkalan 1. Shara Kate Villarte Abang from Tagaytay. Jurilyn Almanon at Karen Bisco from Calgary, Canada. Hi po. Domingo Lauderes from Calbayog, Samar. Salvi Ropeta from Marikina City. Pin Justin Gani from Esperanza. Maria Aisuka from Japan. Hi po, ma'am. Pasay SM4 Ecom. Shout out po. Justine Vlogs. Ito, mayroon siyang channel po. Swailim Amagos. Rosalinda Kato from Japan. Ito, mayroon siyang channel. Si ma'am, no? Mayroon. Rosalinda Kato po. Yung channel name niya. EALTV from Oslob. Meron din pong channel. Taga Cebu to siya. Taga Cebu. Michelle Laurio ng Santa Maria, Bulacan. Lani Agustin from Dubai. Wilma Sirin from Kuwait. Janice Maritan. Hi, ma'am. Hi, ma'am. Mary Ann Ributaso from Iligan City. Bitok ASMR. Meron din po siyang channel. Hello po. From Australia. Aba Jane Nabaha. Shout out po. Janet Espirat from Japan. Hello. Bro Binsky from Davao. Ito, mayroon siyang channel po. Maria Hilda Aquino. Grace PG Villar from Bahrain. Hi po. And Lea Fe Jory from Abuyog, Leyte. At yan na po lahat po. Yung sinabi po namin na delay kami ng one video. So, nag-comment kayo doon sa last video namin po. Sa next video pa po yun maisasali. Kaya, abang-abang na po. Maraming salamat po talaga sa lahat ng mga nag-comments. Opo, nabasa po namin lahat po. Ang iba po, nag-heart at nag-like po kami. Ang iba, ni-replyan din po namin po. Maraming salamat talaga. Sana po nag-enjoy kayo sa simpleng ulam namin today. Bye for now and kita-kits tayo bukas. Bye-bye.